Magandang araw kaibigan! Isa ka rin ba sa katulad ko na naghanap ng ekstrang pagkakitaan online gamit lamang ngayong cellphone? Tama ang pag-click mo sa channel ko kaibigan. Dahil dito ay nagtuturo ako ng mga video tungkol sa extra earning apps at website. Kaya kung gusto mo rin kumita ng extra money, mag-subscribe ka na at i-click ang notification bell button para lagi kang updated sa mga bago kong upload.